Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord God. Ating gawitin ang isang chorus bago tayo manalangin. You're all I need. Jesus, you're all I need. Sa umaga ito, marahil bawat isa sa atin ay ilan sa Kanya, sa ating Panginoon. Maybe some of us, kailangan siya bilang magdadama. Maaaring ilan sa atin ay kailangan siya bilang comforter. Ilan sa atin ay nangangailangan, kailangan siya bilang isang guro, sa teacher. Dahil gusto natin lumago sa kaalaman, lumago sa pagkaunawa, lumago sa karunungan. At marahil at ilan sa atin ay kailangan siya as a provider. Thank God, dahil ang banal na kasulatan, sabi ng Apostol Pablo, in Christ we are complete. Amen? Now, hindi tayo naparito sa gawain dahil sa tao o sa sinumang individual, narito tayo kay Kristo. At salamat dahil ang banal na kasulatan nagsasabi, Jesus Christ is the same yesterday together. Bawat tao sa panahon ng siya narito na lumapit sa Kanya, ayon sa nasa naglamang puso at pananampalataya, tinanggap nila siya. Naranasan nila siya. At walang kaibahan, hindi siya nagtatagi ng tao. Sino ang lalapit sa Kanya ngayon, nakagaya sa kalagayan ng mga taong lumapit ito, mararanasan din nila ang buhay ng Kristo na nabubuhay sa atin. Thank you. Habang ating mula sa kamunduran ng ating mga puso, let's have that confidence kung ano man ang i-reveal ng Diyos sa ating mga puso, sa ating mga spirit, kung sino siya para sa atin. Kaya nang pinapakilala ng Panginoon, then Togonon. Ang bitawan, kapahayagan, huwag mong bitawan ang mga pangako, huwag mong bitawan at huwag mong layuan at huwag kang lalayo sa Panginoon hanggang maranasan mo siya ng personal at ang lubos. Hallelujah. Glory to Jesus.
Ikaw ang aming kailangan sa araw nito. At kami nagpapasalamat dahil mayroon kang iniwang pangako. Saan ang dalawa o tatlo na nag-uusap sa pangalan, ikaw ay nasa kalagayan. Hindi kami tumitingin sa bilang sa oras na ito. Tumitingin kami sa iyong pangako. At dahilan sa ikay nagbubuhay mula sa mga patay at nabubuhay magpakailanpaman, magagawa mong isang katuparan ng pangako. Maaari kaming tumawag sa iyo na dahil ang aming ginagawa ngayon at tumulong. Subalit ikaw ang makakapagpahayag ng iyong sarili. At kung kami nakasumpong ng biyaya sa araw nito, huwag mo po kaming lagpasan, Panginoon. Tulungan mo ang iyong mga anak sa kalagayan sa pananampalataya sa limang araw nito. At huwag mo pong lagpasan sapagkat kami ay nasa pangangailangan din kaysa sa mga araw na nagdaan sa aming mga. Hindi dahil sa hindi ka namin nakikilala at di pa kilala, kundi nais namin lubos kang makilala. Ang makilala ka sa iyong pagpupusan. At sa araw nito, sakupin mo ang dahon ito, abutin mo ang bawat puso. Huwag mo pong lagpasan ang bawat lalaki at babae na narito sa anumang kalagayan at pangangailangan. Ano pa, sa aming pag-uwi matapos ang gawain sa araw nito, ay higit pang kakilala ka ng malaliman at personal sa pamagitan ng isang panibagong karanasan. Marahil may ilan na narito sa araw nito na nais nilang higit pang maging malapit sa iyo. At marahil ang ilan ay nauuhaw na maranasan nilang lumakad na kasama mo. O ano man yung bagay na kanilang dinidesire sa araw nito. Salamat sa pangako na nagsasabing kailanman kami nakatayo na humihiling sa isang bagay. Aming sampalatayan yung tinanggap na namin at ito'y aming kakawin. Salamat sa iyong biyaya at sa pananampalataya upang tanganan ka sa iyong mga salita. At salamat sa iyong katugunan sa aming mga kahilingan sa araw na ito. Pagpapatuloy ng gawain hanggang sa matapos, iyo lamang ang karangalan at ang papurihan. At lahat na nito ay aming hiniling sa iyong matamis na pangalan, aming Panginoong Jesus Cristo. Ang lahat ay magsabi ngayon ka. Ang lahat ay magsabi, praise the Lord! Bigyan natin ang malakas na pagkakas. Hallelujah! Blessed be the name of Jesus. Hallelujah! Magandang umaga sa lahat. At ating extend bawat isa ang pagbati sa pagpapalang araw nito sa bawat isang kamayan ninyo ang iniwas sa inyong katabi. Alam kong walang isa sa inyo na walang katabi. At bless nito ang kamayan ninyo na pag-iibig nyo siya. Praise God. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Are you excited today? Amen. Are you sure? Yeah. Bakit kayo excited? Hindi nyo alam? Okay. Alam nyo, ang mga taong excited ay ang mga taong may expectation. Amen? At ang expectation na yun ay dala natin tayo ay manaw sa ating tahanan. Mabasa ito ang so bago na ako lahat, ating buksan natin mabala ng kasulatan from 1 Corinthians chapter 5. Starting at verse 1. Sabihan natin sa verse 1 at verse 9. Ganito ang lakasan.
After these things, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem, by the sheep gate, there is a pool which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. And in this lay a great multitude of those who were sick, blind, lame, or paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Whoever stepped in first after the stirring of the water was healed of whatever disease he had. A certain man was there who had been sick for 38 years. 38 years na may sakit ang isang lalaking narapin. When Jesus saw him laying there and knew that he had been sick for a long time, he asked him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. But while I'm coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Arise, take up your mat and walk." And immediately the man was made well and took up his mat and walked. Diyos magpala sa pagbabasa ng kanyang salita. Everybody say amen. Kakapon natin dito. Okay, pagbati sa bawat isa sa pangalan ng Jesus na sa mga kapatid natin, Kagiyento, Pagwan, narito kasama natin sa araw nito, sa ilan man na kahit ay style na nakatulo o kaya ay matagal nang hindi nakadalo dahil sila ay layo. Pigilan mo pa rito sa kaway. God bless you all. Salamat sa biyaya ng Diyos at nag-aapon ay tuloy ng friendship sa iba. The way siguro Brother Pedro nag-stay na rito sa meeting place. Nakasama ka sana. So, isang bagay na aral ko sa atin kahit sa ating pananampalataya, sa ating mga karanasan, ingatan natin yung unang salita. Okay? Ingatan natin yung unang salita. At huwag tayo basta-basta maniniwala sa pangalawang salita. Yun yung problema sa laman ng Eden. Ang Diyos nagbigay ng unang salita kay Adan, ang kaaway nagbigay ng pangalawang salita. So, kung tayo ay merong mga appointment, ingatan natin unang salita na pinag-usapan. Kung nag-stay ka lang rito, nakasama ka, anyway, dumating kami ay siguro 8:30 pa siguro, at nag-stay kami rito ng 8:45 dahil nag-iisip namin baka nag-aantay kami ng 2 sa inyo. At di namin alam na nag-room ka sa 7-Eleven dahil iuusapan natin. So kapag tayo ay mag-aantay, siguraduhin natin, nag-aantay tayo sa tamang lugar. So anyway, salamat sa biyaya ng Diyos. Pero ang ganda ng patutuo ng ating kapatid, hindi nasayang ng panahon. Nakasumpong siya ng kanyang makaka-sharing. Ito ay sa pagkakataon na kinakaloob ng Panginoon. Now, sa araw nito ay ating gawain ay tanghali at minister's meeting mamaya hapon gabi. So ito ang unang minister's meeting sa taon ito at sa biyaya ng Diyos. Sabi ko sa ating mga kapatiran mga nagasikaso sa pagluluto at sa pagsuserve, diba pa? Well, gawin na natin ang lahat sapagkat may panahon na lamang para gawin ko pagkatapos ay walang ating wala na tayong pwede pang gawin kapag wala ng panahon. At maging ang ating Panginoon, sabi niya, samantalang araw pa, dapat magaling ang kalooban na iyon nagsubo sa akin. Ang gabi ay dumarating at wala ng sino pa mang taong maaaring makagawa. So, pinapakita ng ating Panginoon ang kahalagahan ng panahon sa ating pinabubuhayang sandali. Dahil kung ating mapapalagpas ang pagkakataon at ang panahon ay pinibigay sa atin ng Panginoon, gumawa man tayo, it's too late then, dahil
tapos na ang panukala o kalooban ng Diyos para mapangyarihin ang kanyang layunin sa takdang panahon. Naniniwala ako na isa ito sa mahalagang bagay sa pagganap sa kalooban ng Diyos. At maaari natin gawin ang kaparehas na gawa. Pero kapag ito ay sa ibang panahon na at hindi sa tamang panahon na ninanais ng Diyos, ito ay mangyari, ito ay hindi maghatid ng kapurihan sa Panginoon. Hindi may masiserve ang purpose ng Panginoon. At naniniwala ko na ito yung isang bagay na dapat ay natin namimiss sa ating paglilingkod sa Panginoon. Sapagkat bilang mga anak ng Diyos, dapat natin matutunan how to flow with the anointing or the leading of the Holy Spirit. First of all, hindi natin alam ang oras at panahon ay tinakda ng Diyos. So, ang Espiritu ay binigay sa mga anak ng Diyos in order to lead us, to guide us, para gawin ang kalooban ng Diyos sa tamang panahon. At ito ay napakahalagang bagay, mga kapatid. At, minsan ay napag-usapan na natin at naririnig natin yung tinatawag na huling pagsunod. Sino sa inyong nakarinig ng salitang huling pagsunod? Kapag ikaw ay susunod, gawin natin to sa tamang panahon. Dahil lang, kapag sumunod man tayo at huli na, ay hindi na rin to may ituturing na pagsunod. Okay. Ipinapakita rito ang tamang panahon sa pagganap o pagsasakatuparan ng mga bagay na nilalayo ng Diyos. At ito ay isang bagay na napakahalaga na dapat ini-observe ng mga mananampalataya. Now, sa araw nito, mula sa teksto na ating binasa, ay ating makita ang isang pangyayari sa panahon ng Jesus Christ. At ito ay sa pool of Bethesda na mayroong mga 5 fortress na tinatawag, 5 mapapagsigungan. At ang mga tao ay nagtitipon roon. Subalit, kung ating titingnan, ang pool na ito ay hindi isang swimming pool. It's not designed, ang mga tao ay hindi pumaparoon para maligo at mag-swim. Dito sa ating binasang teksto, mga kapatid, ang mga tao ay nakapalibot doon sa pool na yun, hindi para maligo, kundi para gumaling. Ewan ko kung may ganitong swimming pool ngayon. Okay, gusto kong pasahin natin ang isang principle, another stirring up of the water. Isang panibagong pagkilos o paggalaw-gaw sa tubig. Again, kung mayroong ganitong swimming pool sa ating panahon, dadayuhin ito ng buong Pilipinas. Nanayon, hindi lang Pilipinas ang dadayo. Kahit taga-ibang bansa ay dadayo. Alam niyo ba kung bakit? Kahit tayo nabubuhay sa modernong panahon at napakataas ng antas ng teknolohiya, ang siyensya at ang medisina sa ating modernong panahon, pero laganap pa rin, talamak pa rin ang mga may sakit, may mga terminal cases. Kahit ang daming imbento ngayon at tuklas na mga food supplement na nakakatulong para i-boost ang immune system at nakakatulong sa marami, pero makikita natin maraming pasyente, maraming may sakit, maraming may karamdaman. At hindi lamang ang mga hindi mananampalataya ang nakakaranas ng ganitong kalagayan, kundi may mga mananampalataya rin naman na ilan na dumaraan sa ganitong mga karanasan sa mga mabibigat at matitinding karamdaman o mga sakit ng ilan rito ay naghahatid tungo sa huling hantungan sa mga mananampalataya at tinatawag natin itong maagang kamatayan.
Iniisip ko na kung mayroong ganitong isang dako, in fact, dito sa Pilipinas ay napapabalita yung ilang mga lugar sa in Pangasinan, Nueva Ecija, na mayroong mga miracle water na kapag ininom mo, yung iba pinapahit, gagaling ka. Pero alam niyo mga kapatid, anumang mga milagrosong bagay na sinasabi ng mga tao is just an instrument, a point of contact. Pero ang totoong gumagawa ng mga himala at kagalingan ay ang pananampalataya ng nasa tao. At kung matututunan lamang ng mga tao paano mapukaw, ma-stir up ang pananampalataya na nasa kanila, hindi na nila kinakailangan pumaroon pa kung saan-saan. Ang suliranin po sa mga mananampalataya ay mayroong pananampalataya, pero ang pananampalatayang ito ay natutulog. Nagpapahinga. Nagre-relax. Hindi sa walang pananampalataya ang mga maraming pananampalataya, kundi ang kondisyon ng pananampalataya ang siyang napakahalaga na dapat natin makita sa araw na ito. So, kung ating titingnan, ating ilarawan sa ating mga kaisipan sa araw nito na tila tayo ay naroon at nakapalibot at nagmamasid sa pulong Betista. At doon ay nakapalibot ng ibang uri ng mga may kapansanan. Lalaki, babae, matanda at bata. And you know, brother and sister, kapag na-miss ang ganitong pagkakataon, ay mag-aantay sila ng panibagong panahon. It just happened once, minsan lang nangyayari. Ano kaya kung isang bisis sa isang linggo, o kaya isang bisis sa isang buwan, na sa kanilang tradisyon o paniniwalay na nanaog ang anghel ng Diyos at ginagalaw-gaw ang tubig, in-stir up ang tubig na kalmante, ang tubig na walang galaw, payapang tubig sa pool, walang aktibidad ang tubig, walang pagkilos, dahil walang naliligo, walang nagsiswimming, walang lumalangoy. So ang tubig ay stagnant. At ang mga may sakit doon ay nakapalibot. At marahil ang ilan sa kanila ay bumilang ng ilang araw, waiting for the stirring up. So, ang kanilang mga mata ay nakapokus sa tubig sa pool. You know why? Dahil maningat lang sila ng konti at ibaling nila ang kanilang mga mata sa ibang dako. Paano kapag gumalaw ang tubig, it's too late for them to move. That's right. At kapag sila ay nahuli, they will miss their chance. At ang isang napakagandang bagay rito na nakaka-intriga ay ito. Yung unang nilulusong siyang gagaling, ang pangalawa hindi na. Ay, what a chance. Diba? Amen. Kaya dito mga kapatid, unahan ang pinag-usapan dito. First come, first serve. Diba? Unahan. At kung ganito ang sitwasyon, kinakailangan nilang mag-unahan, ang kanilang mga mata ay laging nakapokus sa tubig. At hindi sa ibang tao. I hope nakukuha ninyo ang larawan sa pulong Betista. Minsan lang.
Bawat isa sa kanila umaasa ng kagalingan. Can you imagine kung minsan sa isang buwan mananawag ang anghel at gagalaw kami ng tubig, gagalaw kami ng tubig, isa lang ang gagaling sa isang buwan. Kung 50 sila roon na may sakit, sa isang taon, 12 lang gagaling. Kaya dito, masasabi natin, applicable yung kasabihan, matira matibay. Yung mananatili doon ay hindi nawawala ng pag-asa. Pero alam niyo po, ang pinakamaganda ay kung yung nananatili ang may pananampalataya. Another spirit of pabalikan natin ito mamaya at iwanan sa atin. Alam niyo ba mga mahal na kapatid, sa banal na kasulatan, ang isang tao, ang ating mga suliranin ay tinatawag kapabayaan. Dumarating tayo sa kondisyon ng ating mga buhay na minsan ay nagiging lax, nagiging kampante tayo. At kung hindi man ay dahilan nakukuha ng ibang bagay at ng kung anong bagay ang ating mga atensyon, ang ating mga focus, at nawawala tayo sa concentration ng mga bagay na dati natin pinagtutuunan ng pansin at binibigyan ng kahalagahan sa ating mga buhay. So actually, ang isang trabaho ng kaaway ay i-divert ang ating focus. Yun yung isang bagay na layunin ng kaaway ay mawala tayo sa ating mga focus. Kung kaya't ang isang aktibidad ng kaaway sa buhay ng mga Kristiyano ay ito: alisin sa ating mga kaisipan, alisin sa ating mga alaala ang mga katotohanan ng salita ng Diyos na ating napakinggan. Isa yan sa aktibidad ng kaaway. Yan ang mga Kristiyano ay nagsasabi, at least mayroon akong narinig, hindi ko nga alam ang matandaan na. So kung ang ating napakinggan ay di na natin matandaan, ano ang pakinabang noon sa atin? Lahat ng bagay sa salita ng Diyos na magkakabenepisyo ang isang mananampalataya ay kung ang mga salita ng Diyos ay hindi mawawala sa kanyang buhay. So alam niyo mga kapatid, isa sa bagay na aking na-realize last year, at ito ay aking sinubukang i-observe, ay ang mga mananampalataya kinakailangang paalalahanan. At kapag hindi pinaalalahanan ang mga tao, maaring di nila sinasadya na kalimutan o yung iba ay sinasadyang kalimutan. Dalawang bagay yan. Mayroong sinasadya at mayroong hindi sinasadya. Kapag sinasadya natin ang isang bagay na mawala sa ating kaisipan dahil ini-ignore natin ang bagay na yun, di natin pinapahalaga. Dahil mayroon tayong binibigyan ng focus sa ibang bagay. Yan ang kapag nahati ang ating atensyon, yung isang bagay ay biglang mawawala sa ating kaisipan. Alam niyo ba kung bakit? Dahil una sa lahat, itinisinyo ng Diyos ang tao sa gayong paraan. Napakahirap mahati ang puso ng tao. At ayaw ng Diyos na maglingkod tayo sa dalawang Panginoon. Hindi natin ito magagawa. Hindi tayo nakadesinyo na mamangka sa dalawang ilog sa ating buhay.
Hindi dinisenyo ng Diyos ang tao na ganyan. Dapat nating maintindihan na dinisenyo ng Diyos ang tao na nakapokus sa isang bagay lamang. At kapag nawala siya sa unang focus, mapupunta siya sa ibang focus. At ito'y nangyari sa karanasan ng tao sa laman ng Eden. Sa dalawang magkaibang mensahe, dalawang magkaibang salita na hindi lingid sa ating kalaman ang bagay nito. So, last year, ay aking sinubukang hindi mag-announce para sa ating darating na pagpili. You know, kapag walang announcement, kapag hindi pinupukaw ang mga tao, hindi pinalalahanan, mayroong nakakalimutan. Yung iba, sinasadyang kalimutan muna. Kasi sabi nila, mahaba pa pala. You know, that's the attitude. Attitude yan ng mga tao. Yan yung weakness natin. Lahat tayo, even Christian. Gusto ko ipakita sa inyo mga bagay nito as an illustration bago tayo pumalis ng Kristo. At bago tayo pumunta sa punto ng ating paksa sa araw na ito. Sinubukan ko ito. You know, as a minister, ang aking desire ng aking puso ay makakita ng mga lalaki at babae ng Diyos na ang mga salita ng Diyos at anumang bagay na ipinaparating ay nare-retain at dinawala. And you know what? Hindi lamang ako, kundi maraming iba pa na mamagagawa ay bigo sa mga ganong pag-asa. Maturity ng mga so-called Christians sa ating panahon, sinasadya man o hindi man sinasadya, ay nakakalimutan ang mga salita ng pamamagitan. So I have no choice but to accept the truth. Ang trabaho ng mga manggagawa is to remind para palalahanan. At na-realize ko ang katotohanan, natanggap ko ang katotohanan na ang mga tupa raw kapag iyong pinabayaan, naliligaw. That's the reason kailangan nila ng shepherd. Kailangan nila ng pastor. Mabuti pa yung mga pusa, mga aso, iligaw mo, paunahan ka pa pag-uwi sa bahay mo. Diba? Pero ang tupa, kapag iniwan mo sa ilang ladako, hindi na marunong umuwi. Kaya parang ang isang problema ng mga tupa ay makakalimutin. Madaling makalimot. Hindi matalas ang memory. Hindi matalas ang memory. Hindi kagaya ng pusa. And you know, kapag tayo ay masyadong loaded with so many things in this life, kapag wala nang ginawa ang tao kundi magmukmuk kada araw at iniisip ang masuliranin sa buhay, problema, ibang mga bagay, mga pangarap, nangangarap ng gising. Gusto ko lamang sabihin sa inyo mga kapatid, ang ating mga kaisipan ay parang saranggola yan. Sinasayin niya kakalang ng saranggola. Tatangayin niya ng hangin at pwedeng makarating kung saan hanggat ninyong nilalargahan ang lubid niya. Tama? Ang ating problema, ang haba ng ating mga tali. Ang ating mga kaisipan ay nakakarating kung saan-saan. Andito lang tayo sa Pilipinas, nakakarating ng USA, Middle East, Australia, at kung saan-saan. Ganong katindi ang ating kaisipan. Nag-i-imagine ng mga bagay na hindi totoo, hindi realidad. At kahit pa paano naman, nangingiti.
sabi ng ilan, ang mga Pilipino raw mababaw ang kasiyahan. Kahit may problema, nakukuhang ngumiti dahilan sa kalagayan ng kanyang isipan. At yun, mga kapatid, pagdating sa buhay spiritual, napakalaking faktor ng ating mga isip. Meron akong isi-share sa inyo sa susunod, Lord willing. Dahil ang last quarter of last year, ang ating aim ay i-feel with God. At mayroon tayong pinaksa na paksa patungkol sa strong spirit or strong in our spirit. At may isang verse na ating pag-usapan kung bakit maraming mga Kristiyano hindi nila na maintain ang condition ng pagiging strong in their spirit. At yan ay ating pag-usapan sa darating mga susunod na gawa. At ulitin ko, ang ating kaisipan ay malaking faktor ko sa ating buhay spiritual. That's the reason, isa sa ginawa ng Panginoong Diyos sa ating mga karanasan ay ating makikita sa banal na kasulatan. Pagkatapos na ating tanggapin ang ating Panginoong Kristo at ay panganak sa Espiritu, sa kapangyarihan ng Kanyang mga salita, ang unang bagay na pagdadaanan ng mga mananampalataya ay ang transformation ng kanilang isip. Changing of mind. Sapagkat sa buhay spiritual na pagkahalagaan ng pagbabago ng isip, mula sa makalupang kaisipan tungo sa makalangit na kaisipan. So, inililipat ng Diyos o binabago ng Diyos ang ating mga kaisipan. And yet, kahit na tayo mga Kristiyano at masabi natin nakaranas ng ganitong mga karanasan, sometimes ang ating suliranin ay nakakalimutan natin ang ilang mga bagay. Hindi lang itong problema na mga mananampalataya, problema ito ng lahat kahit ang mga manggagawa. Thank God, may mga ilang manggagawa ang talas ng mundo. Pastor dito, one time, nag-usap kami, sabi niya, Pastor, alam mo ba, first time tayo nagkita at pumunta sa isang lugar, nangaral ka at ang ganitong paksa. Ang title ay ganito. Sabi ko, Pastor, wala na sa alaala ko yan. Wala na sa isip ko. Murado na mabuti kay ka. So, kailan natin naalaala, naririting sa ating memory ang mga bagay sa ating buhay. Ito ay mga bagay na napakahalaga. Mga bagay na pinapagyo natin. That's right. Anumang bagay na hindi natin pinahalagahan at walang halaga sa ating mga buhay ay madaling makalimutan. That's the reason ang mga salita ng Diyos, ang sabi ng Book of Psalms, ang paghahambing nila King David at this King Solomon, ang halaga ng salita ng Diyos ay higit pa sa dalisay na dulo. Anything that you value, anumang bagay na pinapahalagahan mo, hindi ito basta-basta nawawala sa buhay. That's the reason kapag ang isang bagay ay mahalaga sa iyo, andoon yung focus mo, andoon yung kaisipan mo, pero kapag mayroong isang bagay na pinahalagahan mo ng higit sa bagay na yun, lilipat ang iyong kaisipan mo. So it depends. Depende kung ano yung pinahalagahan mong bagay sa buhay mo o pinakamahalaga para sa iyo, kapatid. Kaya, kapag nakakita tayo nagkaroon ng ibang bagay na tila mahalaga para sa atin, nakakalimutan natin yung ibang mga bagay. O yung unang mga bagay. That's the reason para ma-recall natin yung mga bagay na nauna, yung kailangan natin paalalahanan. Sabi nga ng kasabihan, gamot raw sa mga nakakalimot ay palaala. So, isa sa trabaho ng Espiritu Santo na ating makikita sa banal na kasulatan, mga kapatid, na napakagandang ating ma-experience personally sa ating mga buhay ay nasa Gospel of John chapter 14, verse 26. Sabi rito, sa verse na ito,
But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring to your remembrance all things that I say to you. Thank God. Kasi ang kaisipan ng tao ay loaded. Sabi pa ng ating kapatid Ed sa paglalarawan, para tayo, ang ating kaisipan ay parang mga hard drive. Ang ating mga memory punong-puno na. At mabuti sana kung puno lang, nagkalat pa. Kaya kinakailangan ang defragmentation. Kinakailangan isalansan muli ang ating kaisipan. Ilagay sa order. Diba? Bakit? Kapag marami ng laman ng ating mga memory, yung ating isip, yung function nito, kumihina rin. Kung minsan yung mga computer nag-hang up. Sino sa inyo nakaranas na mag-hang up? Ha? Nag-hang up? Pati pangalan ng anak, nakakalimutan. Sino sa inyo nakaranas na nagkikwento, maya-maya lang mag-iisip ka, kano ba yung sasabihin ko na nakalimutan ko? Kasi that's our problem. Huwag na niyo sabihin na kayo lang may suliranin, even ministers ay may masuliranin ganyan. At kung walang Espiritu Santo sa pangakong ito, praise God. Dahil ang isang mga magagawa kapag naiwan ang outline, pagka nabitin, nasalanganin, hindi na alam kung paano tutuloy. Bakit? Nakadipindi sa outline. Pero praise God, kung ang ating mga kaisipan ay nasa order, hindi tayo nakadipindi sa outline, kundi sa flowing ng Holy Spirit. Sa ating mga buwan. So palaan ay napakahalaga. Ang aking na-realize ko na hindi dapat maghimagod ang mga magagawa sa pagpapalaan. At ito'y aking na-realize na ang mga Kristiyano kapag pinalalahanan ay hindi dapat nasasaktan, kundi dapat magpasalamat. Yes. Dapat magpasalamat ang mga Kristiyano dahil lang nawala sa focus, nawala sa kalang attention, nawala sa kalang concern. At thank God may mga lingkod ng Diyos na kalang ginagawa ay para palalahanan ng mga anak ng Diyos. Isa may mga mananampalataya, ayaw nila ang pinalalahanan sila. Pastor, alam na namin yan. Pero pagkita mo naman, hindi ginagawa. So pagka hindi mo na ginagawa ang isang bagay, na dati mong ginagawa, anong tawag roon? Nakalimutan o hindi? Nakalimutan. Diba? Exactly. Sapagkat anumang bagay na hindi natin nakakalimutan, ay patuloy nating isasagawa. Patuloy nating ipapabuhay. Patuloy na ito'y ating i-apply sa ating mga buhay. Hindi natin ito nakakalimutan. Hindi lang natin ito ma-i-apply kung hindi natin pinaniniwalaan at ayaw nating sundin ang katotohanan. Pero lahat ng mga salita ng Diyos, lahat ng mga aral ng ating Panginoon na ating tinanggap at hindi nawawala sa ating kaisipan at ating pinaniniwalaan, mga mahal na kapatid, hindi mo yan maaaring dig sa katuparan. You will apply. You will apply. So, ang trabaho rito ng isang lingkod ng ating Panginoon, tayo ay focus sa araw nito sa ilang mga areas ng ating mga buhay na kinakailangan stir up. Kinakailangan pukawin. Hindi dapat natin pinapabayaan. I do believe, pupunta tayo mamaya sa mga pagkilos ng Diyos, sa mga iba't ibang mga paraan ng paggawa ng Diyos, pero as a Christian, as a believer, bawat isa sa atin ay may katungkulan to stir up. Pukawin ang ating mga sarili sa ilang bahagi o ng ating mga buhay. At ito ang isang suliranin na ating makikita sa bahagi ito, mga mga kapatid. At ang mga lingkod ng Diyos ay nakikita ang ilang mga area ito ng buhay ng tao. So tingnan natin ang bahaging ito, mga kapatid. In the book of 2 Peter. Sabi rito sa verse 12 ng 2 Peter, for this reason I will not be negligent to remind you. So, kapag naging pabaya ang mga magagawa at di nagpaalaala,
Dalawa na silang nakalimot. Nakalimutan ng manggagawa, naging pabayang manggagawa, at dahilan nakalimutan ng dati ng mga mananampalataya, so pari-parihas ng nakalimot. So kung ang Diyos ay hindi gagawa sa kanyang biyaya at mangungusap ang kanyang espiritu, ang mga manggagawa at mga mananampalataya, lahat ay pwedeng makalimot. Right. So ano sabi rito? For this reason, I will not be negligent to remind you always of these things. Laging palalahanan kayo sa mga bagay nito, do you know and are established in the present truth. So ang katungkulan ng mga manggagawa, bagamat alam na ng mga mananampalataya ang presenteng katotohanan, pero kinakailangan pang ipalaala. Bakit pera? That's the reason once in a while ang mga manggagawa inilalagay ng Diyos ang ganitong inspiration at ipinapangaral ang isang paksa, at kung inyong titingnan ang line of thought ay parang may similar sa mga naunang mga ipinangaral. But that's the way of reminding you. Amen. Para nito, para palalahanin, ukawin ang mga mananampalataya. Tuloy natin ang pagbasa. Verse 13. Yes, I think it is right, as long as I am in this tent, meaning in the body, to stir you up by reminding you, knowing that surely I must put off my tent, just as our Lord Jesus Christ showed me. Moreover, I will be careful to ensure that you always have a reminder of these things after my decease. So, makikita natin ang desire ni Peter, ang apostol na ito na ating Panginoon. Ang desire niya hindi lamang samantalang may nalalapit ang mga araw sa kanyang buhay na ang mga Kristiyano ay hindi makalimot sa mga presenteng katotohanan. Ginawa niya ang mga bagay niyo, sinamantala niya ang panahon at pagkakataon habang kanyang nakikita na may clean na lamang panahon, at ang kanyang desire kahit siya ay pumanaw na, ang mga Kristiyano ay di makakalimutan ang katotohanan ng salita ng Diyos. You know why? Dahil ang anumang bagay na wala sa ating kaisipan ay walang impact sa ating mga buhay. That's the truth. Ulit ito. Anumang bagay na wala sa ating kaisipan ay walang magiging impact sa ating mga buhay. Walang magagawang anuman at walang maitutulong na anuman. Anumang bagay na wala sa ating kaisipan na ating nakalimutan ay hindi makakapagbago o makaka-influensya sa ating mga buhay. That's the reason ng pagpapalaala ay isang napakalagang bagay, at ang mga Kristiyano ay dapat kanilang pinapractice ang pag-stir up. Hindi lamang ito gawain ng mga manggagawa, kundi dapat ang mga Kristiyano ay kanilang pinupukaw ang kanilang kaisipan pagdating sa mga salita ng Diyos. Now, I think ang isang paraan na napakaganda para ma-practice ito ng mga Kristiyano na mapukaw ang kanilang mga kaisipan patungkol sa mga aral ay pagre-review, meditation. Amen. Pagninilay-nilay ay napakahalagang bagay. Pagbabasa at pagbabalik-basa sa mga bagay na nakaraan, kung mayroon kayong notes, na i-jot down ninyo mga bagay na yun, balikan ninyo. At huwag lamang ninyo sabihin, narinig ko na yun. Ipinangaral na sa amin. Pero pagka tinanong ka, ano yun? Nakalimutan ka. Alam nyo, ang nakakalungkot na katotohanan na ito, isang linggo lang nakalipas, tanungin ng mga Kristiyano, anong title ng paksa natin last Sunday? Alam nyo ba na 50% o more than 50% di na alam, di na matandaan yung paksa. Okay? Alam niyo ba kung bakit maraming mga Kristiyanong mahina at walang kalakasan? Una sa lahat, ang kondisyon ng kaisipan natin ay makakayo sa katotohanan ng salita ng Diyos. Our focus.
Ang mga tao ay masyadong nakarely sa kanilang mga sariling intellectual ideas and concepts. Pagkat dumating na ang mga problema at mga suliranin, makikita natin yung mga pangangatwiran ay napakalayo sa mga aral at katotohanan ng mga salita ng Diyos. Ang ganitong manifestation na ating ma-observe sa mga nagsasabing mga Kristiyano ay nakakalimutan nila ang mga aral ng Diyos at ang mga salita ng Diyos. Mayroon akong isang bagay na nakita sa kasimplihan ng kasulatan sa salita ng Diyos. Kung gusto nating di makalimutan ang mga salita ng Diyos sa tanang araw ng ating buhay, sabi ng iba, i-memorize mo. Oh. Sino sa inyo may memory verse dati na nakalimutan nyo na kayo? Ha? That's true. Kung atin lamang i-memorize ang mga scripture, pwede itong mawala sa atin. So, hindi talaga ang pag-memorize, although may mga taong ang husay ng kanilang memorize, ang alas ng kanilang memory. Alam niyo ba na may mga tao na kayang mag-store sa kanilang memory ng 100 verses in the scripture? Pero, ito, sasabihin ko sa inyo, paano ito ginagawa. Ano mang bagay na nawawala sa atin at nakakalimutan natin ay bagay na hindi natin pinapractice. That's right. Ulitin ko. Ano mang bagay na nawawala sa ating alaala ay mga bagay na hindi natin pinapractice. Lahat ng bagay na pinapractice natin ay di mawawala sa isang natin. Okay, tingnan natin ang James chapter 1 sa Matthew. Sabi rito sa James chapter 1, verse 23, "For if anyone is a hearer of the word and not a doer." Okay? If anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror, for he observes himself, goes away, and immediately, kara-kara. Now come on, brother, sister, this is scriptures. Huwag din sabihin sa akin, matalas ang inyong memory. This is the weakness of human being. Hindi natin kayang i-retain ang mga bagay na ating napakinggan, na ating nabasa. At ang disenyo ng Diyos, kung ating titingnan na naka-sa-agree o sa banal na kasulatan, ay ito. Ang ating napakinggan ay ating isabuhay, at kapag tuloy-tuloy natin isinasabuhay ito, hindi natin ito makakalimutan. Come on. Pero kung atin lamang napakinggan at di natin i-apply, makakalimutan natin yan. Bakit nakakapisado natin paano i-operate, gamitin yung mga equipment na sa bahay, yung mga electrical equipment? Diba? Kasi pagkatapos nating basahin yung mga manual, ina-apply natin. At kapag ginagamit natin araw-araw yung gamit device na yun, na-master natin. Tama? So, paano natin master yung isang bagay? Use it or apply it daily. Na-master natin. Kaya nga, master na natin ang dumalo sa gawain. Di ba? Huwag nating pabayaan ang pagtitipon, sabi ni Pablo, na tulad ng ugali ng iba, lalong-lalo na pag nalalaman ninyo na ang panahon ay malapit na. Master na natin, alam na natin ang pagdalo sa gawain, pagkalinggo, alam na natin yan. That's the reason ng mga Christian, dahilan ito'y master na nila. Hindi sila nakikipag-appointment ng araw ng Sunday, dahilan ito'y appointment na nila kay Kristo. Ito'y appointment na nila sa Diyos. Bakit nila nagagawa ang bagay nito? Dahilan, hindi na nila mawawala sa buhay nila ito. Bahagi na ito. Ang nakakalungkot lang ay ganito. Mga kapatid,
kapatid, hindi lamang pagdalo sa gawain ang dapat nating mamaster at dapat nating maranasan at maging realidad sa buhay natin. Kapag tayo'y dumadalo at sasamba sa Diyos, mayroon pang ilang mga salita. Sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. So meaning, lahat ng mga salitang ito ng Diyos ay dapat ina-apply natin. Hindi yung isa lamang. Dahil pwede nating mamaster yung pagdalo. Di pinapabayaan ang pagdalo. Pero sinasamba natin siya na hindi sa Espiritu at katotohanan. Na kung minsan ang ating mga Espiritu ay walang relasyon sa Espiritu ng Diyos. Kung minsan ang ating mga Espiritu ay nasa impluensya ng mga bagay ng sanglibutan ito. Kung minsan ang ating mga Espiritu ay na-impluensyahan ng ibang Espiritu at hindi natin nasasamba ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. So anong ating kailangan? Bawat salita ng Diyos ay ina-apply natin at ang ating pagsamba sa Diyos ay magiging isang mabisang pagsamba. Every word must be applied. Tingnan natin mga kapatid. Babalikan natin pagbasa. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observed himself goes away. Kaya nga kung minsan kapag tayo nasa gawain at nasa pangangaaral ng salita ng Diyos at nagbabasa tayo ng banal na kasulatan, na be-blessed tayo, na stir up tayo ng mga salita ng Diyos, at habang nakikinig ang mga Kristiyano ay nagkakaroon ng conviction at sinasabi nila, ito yung dapat kong gawin, ito yung aking pagkukulang, ito yung hindi ko nagagawa. Habang nakaupo, habang nakikinig, nagdarama sa kanilang mga puso. Pero mga kapatid, anong dapat gawin? Pag-uwi sa bahay, i-apply agad! Dahil kapag di mo in-apply, makakalimutan mo yan. Tama? Hanggang pakinig lang. At yan yung suliranin ng mga mananampalataya sa ating panahon. Kapag nasa pakingangaral ng salita ng Diyos at nasa ilalim ng presensya ng Diyos, may mga conviction tayo. Nagkakaroon tayo ng mga desire. Ipinapanganak ang mga desire na napakaganda. Sinasabi natin, gusto kong maging malapit sa Diyos, gusto kong mapuspos na espiritu, gusto kong maging isang espiritual na lalaki at babae. Nakita ko ang mga dapat kong gawin. Pero pagdating sa bahay, iba yung ating ginagawa. Anong nangyayari? Nawawala sa atin. Hindi lamang yung knowledge patungkol sa mga bagay na spiritual, even the desire. Kahit yung pagnanasa na ating nadama, samantalang tayo ay nasa ilalim ng influensya ng salita ng Diyos at ng kanyang presensya, nawawala ang desire na yun after a while. No, paglipas ng ilang araw, nawawala. At anong nangyayari? Bumabalik ang isang Kristiyano sa dati ng kamagayan. Ang kanyang isipan at ang kanyang desire. Now this is a good advice. Sabi dito sa 24, for he who observed himself was awake, immediately forgets what kind of man was. Sa gawain ng Diyos, kapag ang Espiritu ng Diyos ay unfold, binubuksan ng scriptures at nagre-reveal ng kalooban ng Diyos, nakikita natin anong uri ng mga tao dapat tayo ay magiging. Anong nararapat sa atin, right? Nagsisimkin niya sa ating mga heart. Habang tayo nasa gawa, ang ating problema pag-uwi sa bahay, napabalik ng ating attention sa iba. At di natin ina-apply ang katotohanan ng ating salita. Anong nangyayari? Pagbalik natin another Sunday, that's the reason. Isa sa dapat na gawin ng mga Kristiyano at sa na dapat nilang pinupukaw ay ang kaisahan. Pukawin natin ang ating mga sarili. Kaya nga kung minsan may mga tao, ang kanilang ginagawa, pagka masyado nang lumalayo yung kanilang mga kaisipan, yung kanilang tiwa, naglalakbay na, naggising, sinasampal, gising. Diba? Ha? Bakit? Kasi kung minsan, nawawala tayo sa ating mga sarili. Nakakalimutan natin
So ano dapat natin gawin? Focus na. Ukawin natin ang ating mga isip. I believe, ito ay napakahalagang bagay na dapat ginagawa i-observe ng mga mananampalataya. If you want to be a spiritual man and woman, practice this. Ukawin ninyo ang mga isip. Panatilihin sa focus, sa desire na ililagay ng Espiritu ng Diyos sa inyong mga puso. Dahil kung minsan ang mga manggagawa ng Diyos at ang mga ngaral ay mayroon rin silang mga focus. At kung minsan ang ating mga pangangailangan ng inyong pangangailangan spiritual ay hindi naabot dahil sa ilang mga puso. At hindi nyo dapat pinababayaan ang inyong mga sarili. Special. Yun yung dahilan, hindi man masama ang television, hindi man masama ang laptops, mga computer, mga desktops, mga magasin at diaryo, at iba pang bagay. Pero kung minsan kapag hindi tayo magbantay, guard, ang ating mga focus ay magaling. Alam niyo sa akin personally, aking na-observe ang bagay nito. Humahanga ako sa ilang mga ministers at alas ng kanilang mga memory. Pwede silang mag-preach na walang outline. At pwede nilang dalhin at buksan ang mga aklat from Old to the New Testament na walang outline, walang mga notes. At nung una ay humahanga ko, paano ito nangyayari? Pero alam niyo po kung anong aking na-realize later on, ito. Ang mga ministers na ito, ang mga salita ng Diyos na kanilang nababasa sa kasulatan at na-inspired sila sa mga salita ng Diyos. Binubuksan sila ng Espiritu ng Diyos sa mga kapahayagan na naroon sa salita ito na nakasulat. Alam niyo po kung anong ginawa? Ina-apply nila ito sa paraan. Isinishare nila sa iba, ginagamit sa pangangaral at paulit-ulit na pinapangaral. Wherein, pagka di mo na master ang pagsaan mo. Now, wala talagang masasabi natin purol na isip. Ang purol na isip ay mga kaisipang ayaw gamitin ng tama. At ayaw natin disiplinan. Yes, brothers and sisters. So, ating susundin ng mga guidelines nito ng Bible. At ating mga kaisipan ay magkakaroon ng focus at magiging effective tool sa buhay Christian, sa buhay spiritual. So, huwag niyo kalimutan ito. Huwag natin pabayaan ang ating mga kaisipan. Lagi natin bukawin pagdating sa kalooban ng Diyos, sa gawain ng Diyos. Huwag natin hayaan ang ating mga kaisipan ay tangayin ng ibang mga bagay na malayo at walay sa kalooban ng Diyos. You know, mayroon akong naringgan na isang napakagandang advice na aking marinig ito ay aking sinubukang i-apply at dito ito. Sabi niya, ganito, huwag natin sabihin na ang ating mga isip ay hindi natin kontrolado. Ang mga iniisip natin. Dahil yan ay atin, ang kaisipan natin ay atin. Kung ito'y, ang ating kaisipan ay atin, kontrolado natin ang lahat ng mga bagay natin. Are you sure? Totoo, do you agree with that? Subukan mong mag-imagine ng isang bagay. Saan ang galing yung imagination mo? Sa iba? Subukan mong mag-isip at tungkol sa isang bagay at bigyan ng daan ang iyong kaisipan, maglalaro yun at lalawa. Subukan mong ihinto. Sabi ng iba, di ko maihinto. Paano mo din mong maihinto? Ikaw nagsimula, din ko alam paano tapos. Sure. Sabi niya, kung ito'y iyong kaisipan, kontrolado mo yan, dahilan iyo yan. Amen. Ang hindi natin kontrolado ay yung hindi ating kaisipan. Ang sino sa inyong nakaranas ng isang araw, isang gabi, gusto nang matulog, pero hindi pa kayo makatulog.
Alam niyo ba kung bakit? Kung hindi lang alam gaano kasagana ang kalangitan. Isa may mga Kristiyano sabi na, gusto kong lumago sa karunungan ng Diyos, sa kapahayagan ng Diyos. Kapatid, pagka ikaw binuksan ng Diyos at na-tune in mo yung sarili at mabuksan ang channel ng langit direkta sa iyo na walang anumang interference, walang mga obstacles at ano pa mang bagay at ang mga demonic spirit ay hindi makaka-intervene, sasabihin ko sa iyo, ma-realize mo, it's no longer your thoughts, it's God's thoughts. It's His Spirit revealing to you. At yung sasabihin sa iyong sarili, Panginoon, tama na! Gusto ko nang matulog! It's out of your control. It's not your thoughts anymore. It's His thoughts. Hallelujah. Dahil nire-reveal sa iyo, anong isarap ng bagay? Ano mang kaisipan na hindi natin kaya kontrolin. Ano mang kaisipan na atin ay kaya natin kontrolin. Kung kaya't ang isang tao, kapag mayroon siyang nararanasan mga maruruming kaisipan, at sabi niya, hindi ko makontrol, it's demonic activities. And as a Christian, you have a right and authority to cast out that demons, that feelings. Amen. Dahilan normal lang sa bawat tao, kontrolin niya ang kanyang sariling isip. At kung ito ay kakayanan ng tao, kaya ng tao, pagka natulog ang isip, pinatulog mo. Pinabayaan mo. Kaya kapag pinatulog mo isip mo, ukawin mo. Kaya tayo ayaw eh. Gusto natin iba yung magpukaw. Gusto natin iba yung magpalaala sa atin. Pero paling kaya natin i-activate o kawin para makapag-function ng normal at hindi Kristo. Okay, let's go to another area. Habang meron pa bilang sandali. In the book of 2 Timothy, chapter 1. Sabi rito ni Apostol Pablo sa verse 6, Therefore, I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying on of my hands. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So dito sinusulatan o in-encourage na Apostol Pablo si Timothy. Si Timothy ay tumanggap ng kaloob, ng pagkatawag, ng gawain. At ito ay dumating sa kanya ng ipatong nila Pablo at ng mga matatanda sa iglesia ang kanilang mga kamay. So makikita natin ang tawag rito sa ganitong karanasan ay impartition of gift. Okay? Impartition. Alam nga ba yung impartition na nasasalin? At ang pinakamagandang impartition ng gift na mayroong makikita natin sa banal na kasulatan ay ang karanasan ni Elijah dahil lang kung ano yung anointing na kay Elijah at nang ito'y maisalin kay Elisha ay double portion. Sa ilang mga naririnig kong mga testimony, ay kanilang pinatutuhanan na sila'y tumanggap ng impartition ng mga gifts of healing, gift of prophesying, gift of preaching, gift of teaching, gift of knowledge. So ito'y nararanasan sa impartition. Now, para maranasan ang ganitong bagay, una sa lahat ay dapat mong i-respect yung anointing, i-respect yung calling, i-respect yung vessels na ginagamit ng Diyos. Sapagkat ang impartition ay hindi ito mararanasan ng sino man na walang respect at walang pananampalataya. Alam ang bagay na ating nire-respect ay ating binabata patungo sa atin. So, naniniwala kong lubos na ito'y napakahalaga na dapat ini-observe ng mga mananampalataya. And yet, makikita natin sa sulat ni Apostol Pablo kay Timothy na kahit na ang mga Kristiyano, ang mga servant ng Diyos ay mayroong gift, ang mga klaseng gift ng Spirit, pwedeng
ang gift na ito ay maging dormant. Pwede ang gift na ito ay hindi mag-function. Hindi magamit ang gift na ito. Maging ito ay gift of thanks, gift of healing, gift of miracles, gift of interpretation of thanks, prophecy, word of knowledge, word of wisdom, anumang klaseng mga gift nito ng Spirit na ating makikita sa 1 Corinthians chapter 12, anumang klaseng kaloob ng Espiritu ay pwedeng itong hindi kumilos. Pwedeng hindi gumawa. At ang paalaala ni Apostol Pablo kay Timothy, ukawin mo. Hindi ko alam sa araw nito, ilan sa atin ang narito na nakakaalam na mayroon silang gift ng Espiritu Santo sa kanilang buhay. Minsan, ang mga mananampalataya, tinitingnan lang sa mga pastor lang yan, sa mga manungranan. No. Lahat ng membro sa katawan ni Kristo ay mayroong mga gift. Maaaring magkakaiba sa mga gift ng Spirit, pero walang anak ng Diyos na walang gift. You know what? Do you believe that? Yes. Dahil ang sabi ng James chapter 1, verse 17, ang ating amang mga makalangit is the giver of every good gifts. He's the giver of every good gifts. Kaya kung tayo ay anak ng Diyos at walang anumang gifts, paano tayo naging anak ng Diyos na ang ating Ama ay tagapagkaloob ng mabubuting kaloob na makalangit? Amen? Ang problema lang sa atin, hindi natin nag-intindihan at hindi natin naunawaan yung gift para sa atin dahil ang gusto natin yung gift sa iba papunta sa atin. Huh? Hayaan natin yung gift doon sa iba. Ang ating hanapin yung para sa atin. Ang ating dapat na maunawaan, malaman ay yung para sa atin. Maaari sa iba, ang gift nila ay healing, sa iyo ay prophesying, yung iba ay gift of time, sa iyo ay miracles. Di ba? Pero ang problema lang sa mga Kristiyano, minsan kapag yung isa nagsalita ng wika, sana ako rin. Kapag yung isa laging nanghula, sana ako rin. You know, mayroong karanasan sa Biblia na pinapakita ni Apostol Pablo yung tinatawag na spirit of prophesying. Ang spirit of prophesying ay kaiba sa gift of prophecy. Sapagkat ang spirit of prophesying ay hindi mo kinakailangan magkaroon ng gift ng prophecy para makapag-prophesy ka. Once in a while, ang spirit of prophesying ay palipat-lipat sa ilang individual at kapag nasa kanila yon ay nakakapag-prophesy sila because of anointing. Pero hindi yan palagi. That's the reason kung ating babasahin ang book of 1 Corinthians chapter 14 ay sinabi ng Apostol Pablo, mas mainam ang hula kaysa sa wika. At doon ay pinakita ni Apostol Pablo na kung malalaman lang ng mga Kristiyano ang dapat nilang pag-ugali at dapat gawin, then matututunan nilang manghula one by one. Meaning, kapag ating naintindihan at tayo nakapagpatianod sa flow ng spirit of prophesying, ang bawat isa ay pwedeng makaranas ng ganyan. That don't need to say that you have that gift. It's not a gift, it's the anointing of prophesying. Okay, bigyan ko kayo ng halimbawa. Sa panahon ni Caiaphas, ang high priest, during the time of Jesus, hindi siya naniniwala kay Jesus na siyang Messiah. Hindi siya nabuksan sa ganong katotohanan. Pero alam niyo ba na si Caiaphas ay nag-prophesy? Sabi ng Book of John, ano ang kanyang prophecy? Kinakailangan ang isang tao ang mamatay para sa buong bansa. That's a simple prophecy is that, pero yan ay biblical. At yan ay konektado sa plano ng Diyos. Napakasimple. At maaari natin sabihin, hula ba yun? Yes, yun. Nakasulat sa Biblia. So, pag-usapan natin yan someday. Pero ito ay gusto magpakita sa inyo, ang mga gift ay kinakailangan, ang mga gifts ay kinakailangan stir up. Kinakailangan pukawin. Amen? Okay.
Alam niyo ba ng isang manggagawa, ang isang mangaral ay pwede ang kanyang gift na yan ng pangangaral ay manglamig. At kapag nanglamig, ay wala nang kagalagang mangaral. Diba? So ano gagawin ng isang manggagawa kapag wala na siya kagalagang mangaral? Kung pababayaan niya ang kalagayang ito ng kawalan ng kagalakan, wala ng init, anong mangyayari sa kanya? Mag-aantay na lamang siya ng pagkilos ng Diyos. Pero alam niyo ba mga kapatid, na kung minsan ang mga maggagawa ay dahilan sa mga pressures, dahilan sa mga situation, dahilan sa mga bagay na na-encounter nila, at dahilan minsan sa mga disappointments sa ministry, ay pwedeng maglamig ang kanilang puso. Yes, sir. You know? At kung magpapatianod sa damdamin ang mga manggagawa sa kanilang expectation, dahilan ang ating mga emotion ay may malaking may malaking part sa ating mga buhay, kapag ating pinabayaan at magpatianod tayo, ang ating mga damdamin ay pwedeng magbubuksan. So, huwag nating pabayaan. So, kinakailangan po, naranasan niya ng ating kapanahan. Naranasan niya na manglamig sa mga panahon na ang daming mga accusations sa kanya patungkol sa gifts. Ito sa demonyo, hindi sa Diyos. Wala nang divine healing, wala nang mga miracle ngayon, kundi pangangaral na lamang ng salita ng Diyos. At yan ang aking pupuntuhin sa mga bahagi ng gawain sa araw nito. So, dahilan sa kanyang naririnig ng mga negatibong bagay, sa kabilang bahagi naman, may mga taong gusto siyang tawagin na siya si Kristo ngayon sa ating panahon na nasa kanyang katawang pisikal. Na para bagang si Brother Branham ay yung tinatawag na reincarnation ni Jesus Christ sa ating panahon. It means that idea ay mali dahilan hindi pwede mag-reincarnate ang buhay. Kung totoo man ang reincarnation, ang nag-reincarnate yung mga patay. At hindi dapat magkaroon ng reincarnation si Jesus Christ dahil na si Jesus Christ ay nagbangon mula sa mga patay at nabubuhay magpakailanman. So the spirit na nag-creep in sa mga followers ng message sa panahon ni Branham ay naging dahilan para manglamig ang ating kapatid. Na-disappointed siya sa ganito mga bagay. At alam niyo po, dumating ang panahon, pati na ang kanyang nararanasan sa mga krusada at iba pa na kanyang nakikita, naglakip-lakip ang mga ito para maglamig siya. Nawala ng kagalakan sa mga pag-evangelize, sa mga crusade. Bibigyan ko kayo ng kaibigan, mga kapatid. Paano ninyo malalaman ang isang pastor ay nanlalamig na sa pangangaral? At wala ng kagalakan. Number 1, kapag wala ng bagong paksa. Series na lamang na napakahaba. Na, walang masama sa series kapag laging bago. Pero kapag series na napakahaba na at umabot na ng 25th part, asahan niya there's something wrong. Wala ng mga bagong bagay. Pangalawa, kapag inyong nakita ng isang manggagawa, invite na lang ng invite ng mga minister at nihira ng mga church. Yun yung panahon ng congregation ay dapat ng manalangin at itanangin ng mga tao. Nang malamig ang ating kapatid Branham, pinakitaan siya ng Panginoon na sa panaginip. Sa isang malamig na panahon, lahat ay hinihilaw. At siya ay naglalakad sa isang lupo ng mga tao na kapalibot at parang nag-bonfire sila. At dahil napakalamig ng klima sa panahon doon, unti-unti siyang lumapit kung saan ako na ako. So, mga kapatid, meron tayong dapat ginagawa at di natin pinababayaan ang ating sarili. Ang mga gift ay dapat pinupukaw. Bakit ang mga gift ay hindi nag-ooperate kung minsan? At hindi lamang kung minsan, kundi kalimitan, ito ay hindi na nagpa-function.
Ang dahilan kung ating titingnan dito mga kapatid, right after ng verse 6, nagsabi ni Pablo, I remind you to stir up the gift of God which is in you. Pagdating sa verse 7, sabi ni Pablo, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So, isang dahilan kung bakit ang gift ay hindi nagpa-function at ito ay hindi na nagagamit. Dahilan sa takot o kaya hiya. Can you imagine kung ikaw ay mayroong gift ng healing at nililit kang mag-pray pero nahiya kang ipag-pray, baka hindi gumaling? What will happen? Ano mangyayari sa gift na yan? Magkukondisyon ka sa iyong sarili na huwag nang mag-pray kahit mayroon kang gift ng healing, speaking tongues, interpretation, dahilan sa hiya, dahilan sa takot, dahilan sa pangamba, na ikay magkamali o kaya hindi magkatotoo anuman na mga kaisipan. Kapatid, iyong pinatatahimik, iyong pinapahilom, kinukulong mo ang gift na yan. So, anong kailangan mong gawin? Pukawin. Paano mo pupukawin ang gift? Use it. Amen. Hindi tama. Use it. Sa isang pangangaral, para magpukaw ang gift, bumalik ka sa pangangaral. Sa isang may gift ng healing, para mapukaw ang gift, bumalik ka sa pagpipray sa mga may sakit. Right. Yun yung paraan ng pagpukaw. Stir up the gift. Huwag pabayaan. Ano man mga gift mayroon ang anak ng Diyos kung ito ay sa instrument, sa music, sing leader, ano pa man, ano bang mga gift na mayroon tayo, ano bang mga part na mayroon tayo sa ministry, use it. Alam niyo mga kapatid, kahit na tayo ay nagpa-function sa certain mga kuan natin, mga function natin sa mga gawain, pwedeng hindi ito lumago kapag hindi natin ginamit ang tama. Halimbawa, kung marunong na tayo, kung isang musician marunong tumugtog, hanggang doon na lang, alam niya na. Hindi na siya magpa-practice pa. Hindi yan lalago. You know, ang gift ay pwedeng stir up at pwede itong mag-increase. Amen. Pwedeng mag-increase. So, hindi na ako pupunta ng gusto sa mga bagay na yan. Marami pang dapat pag-usapan, pero pinakita ko sa inyo ang paraan ito ng banal na kasulatan na pinakita sa rin. Let's go back to our text at tayo magtatapos sa isang day. Makita natin, isa sa bagay na nais kong bigyan ng pansin, mga mahal na kapatid, sa tanghaling ito bago ating pagtatapos. Kung mayroong mga bagay na napakahalaga, pangunahin na dapat mapukaw sa buhay ng mga mananampalataya ay ang pananampalataya. Ang pananampalataya. Ito yung isang bagay na inilagay ng Diyos sa akin itong mga nakarang mga araw. At ito yung bagay na aking minimeditate at aking binibigyan ng pansin paano ma-stir up ang ating mga faith. Of course, we know kung babasahin natin ang sa quotation na ating kapatid Barbanham. At which I do believe na ang bahagi nito ng kanyang prophetic utterance ay patungkol ito sa huling pagpukaw. It's a final awakening, no? Or stirring ng faith tungo sa rapturing faith. At ito'y nasa third seal na sinabi na ating kapatid, the bride hasn't had a revival yet. See? There's been no revival there, no manifestation of God to stir the bride yet. See, we're looking for it now. It will take the 7 unknown thunders back there to wake her up again. So ito isang napakagandang prophetic utterance. Pero hindi natin kinakailangan mag-antay sa panahon yon ng utterance ng 7 thunders at ating sabihin, Brother Nunoy, kahit na ako'y malamig ngayon, ako'y mapupukaw pagdating ng araw na yun, inaantay ko. Ang araw na yun. Na brother, sister, kung ating titingnan, ang voices ng 7 thunders is a final stirring up.
ito ay for the changing of our body. Pero alam niyo po kung anong nakakatuwa ngayon sa ating panahon? Sa ating panahon ngayon, sa iba't ibang panig ng mundo, ay nangyayari at nararanasan yung mga missing part ng katawan ay nare-restore. So kung ating titingnan mga mahal na kapatid, hindi ito basta divine healing lamang. Ang divine healing, yung parte na may diferensya, gagaling. Di ba? Yung hindi nagpapangsyon ng tama, magpapangsyon uli ng tama. Yun yung divine healing. Pero yung mga miracles, yung creative power, yung mga missing parts of the body, hindi yung kagalingan. It's a miracle. It's creative power of God. Halimbawa, putol daliri mo. Di ba? At muling tumubo. Noong mga panahon usong-uso pa ang Dragon Balls. Isa nagpapanood tayo minsan kapag nanonood mga bata, di ba? Yung pa may television, kaya television minsan kailangan alisin. Pero alam niyo, napakatuso ng kaaway, wala ng TV. Ang ipinalit niya ay laptop, iPad. Nandoon pa rin. So napakatuso ng kaaway. Ayaw niya niyan, ito, andito. Susulugin niya. So maging maingat ang mga mananampalataya. Okay, nang mapansin ko yung part na yun, itikulo, kapag naputulan ng kamay, naputulan ng paa, hindi magtagal bumabalik. At nang makita ko yun, sabi ko, Panginoon, mayroong isang pangako na sa huling mga araw, ang mga missing limb will be restored. At aking na-realize, habang nakikinig sa isang mga aral, may kinot siya na isang scripture sa Book of Matthew, na sa panahon ni Jesus, ay nangyari rin yung mga missing limbs, ay naibabalik yung mga taong putol ang paa, mga pingkaw. Anong intindi niyo sa mga pingkaw? Diba? Lumpo. Ang ating isip, lumpo. Eh, may paralyzed na nga. May lame na. Ano yung lame? Lumpo. Ano yung mga paralitiko? Yung mga nakaliko at hindi makaunat at hindi nakakapag-function ng mga kamay. Pero ano naman yung mga main? Nagtasaling sa Tagalog, mga pingkaw. Ang alam ko yung mga pingkaw, mga body parts na missing. Alam natin, kapatid Branham ay nagsalita sa pangangaral niya sa Pipso, at yan yung sinabi na mangyayari sa uling mga araw nito that missing limbs will be restored. Bible short. Ay, iniisip ko, kapag ito yung nangyari, di ba? Amen. Hindi natin kailangan ng artificial na bagay. And I do believe na bago ang changing of the body ay may experience ng mga anak ng Diyos ang restoration ng missing parts of the body. Amen. Kaya huwag kayong mag-alala, kayong mga putulang kamay. Wala ang isang kidney. Nag-iisa na lang ang kidney ninyo. Hindi kayo mararupture na may glorified body na one kidney. That's right. Amen. Oh, come on! Pero, mga kapatid, may isang bagay na hindi dapat nating pinababayaan, napakahalaga sa Christian. Ang ating pananampalataya ay dapat natin stir up. Dapat natin pukawin ang ating pananampalataya. Huwag nating hayaan ang ating pananampalataya ng ihina. Huwag nating hayaan ang ating pananampalataya ng lalamig. Dapat natin pukawin ang ating pananampalataya. May mga advice ang banal na kasulatan, praying in the Holy Ghost, sapagkat kapag tayo na nanalangin sa Espiritu, nagre-reveal ng Spirit sa atin ng mga fresh revelation, at ito ay pananampalatayang dumarating at dinaragdag sa atin. Faith is revelation. Pero paano ba natin pupukawin ang ating pananampalataya? Kapatid, isang paraan ng pagpukaw sa pananampalataya
ay huwag nating ilayo ang ating mga sarili sa salita ng Diyos. Give time to read the Scripture. Walang Kristiyano na palabasan ng Biblia at ina-apply ang kasulatan at pinaniniwalaan ang kanyang nabasa na manghihina sa kanyang pananampalataya. Stir up our faith! Bukawin natin ang ating pananampalataya. Isang bagay na napakahalaga para mapukaw ang ating pananampalataya. Makinig tayo ng mga anointed sermons that will stir up our faith. Yun yung ating dapat pinapakinggan. Huwag lang tayo makikinig sa mga theological approach na napakaganda, na mga informative ang dating. Ang kailangan natin ay hindi information. Ang ating kailangan ay steering ng ating pananampalataya sa mga araw. Kailangan natin makarinig yung mga anointed teaching and preaching ng mga salita ng Diyos na makaka-stir up. Alam natin, kapag tayo nakikinig, alam natin kung may napupukaw o wala. Alam natin kapag tayo nakikinig, kung mayroon tayong nadarama o wala, kung may nag-aalap o wala. At dapat nating alamin ano yung mga napapakinggan natin yun at yun ang ating hanapin. Sapagkat ito'y napakahalaga. Stir up natin ang ating faith. Pangalawa, sunod, para ma-stir up ang ating faith, ay kinakailangan natin makakita at makaranas ng mga bagong karanasan. Amen. Makakita at makaranas ng mga bagong karanasan. Now, ang ating oras din magpapahintulot. So, bigyan ninyo ako ng ilang mga sandaling pa bago natin dismiss. Anyway, wala tayong gawain ng hapon. Pero mayroon akong pupuntuhin ilang mga mahalagang bagay. I pray to God na ito'y makatulong sa about this Sabbath. Let's go back to the book of Mark. At ito'y napag-usapan namin ni Barret kagahapon. And I think lahat tayo ay nakalimot sa bagay nito. At lahat tayo ay na-ignore ang bagay nito at di na natin nabigyan ng pansin. Okay, tingnan natin ang Mark chapter 16. Ang ating babasahing mga talata, ang sabi ng mga dalubhasa, wala sa original manuscript. At hindi ito inspired. Kapag hindi inspired, ibig sabihin nun, hindi effective, walang bisa. Yun yung kanilang sinasabi. Pero praise God, ang tunay na interpretation ng kasulatan ay ito. Kung nakakamptupas, exactly kung paano sinabi ng salita ng Diyos, yun yung kahulugan. Yun yung pagpapaliwanag ng mga salita niya. Hindi yung paliwanag ng kung sino man ka ang makausap. Now, tingnan natin ang mga verse na ito bago tayo magtapos. Mark 16, at simulan natin sa verse 16. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Ang verse 16, mga mahal na kapatid, ang verse 15-16 ay pinapakita ang tatlong karakter dito. O tatlong grupo. Una, ang mga preacher. Pangalawa, yung mga tumanggap, believer. No? Tumanggap. Those who believe. Pangatlo, ay yung mga nag-reject. Yung mga hindi naniwala. Okay? Tingnan ninyo ang verse 16. 15-16. Go into all the world and preach the gospel to every creature. Mga ministers. Mga preachers. Verse 16. He who believes and is baptized will be saved. Pangalawa yan. But he who does not believe will be condemned. Yun yung pangatlo. So ating makikita rito, mga mahal na kapatid, na ang preaching of the gospel ay mayroong dalawang result. May dalawang resulta. Kapag tinanggap at kapag tinanggihan. Kapag tinanggap, pagka pinaniwalaan, pagka ito'y sinampalatayanan, may resulta to. Pagka tinanggihan, may resulta din. Oh, yun yung nakakalungkot na bagay. Pero yan yung katotohanan. Kaya ang banal na kasulatan
kanila ang di nakaalam ng katotohanan. Right. Mas mainam ang kalagayan ng mga tao na walang narinig na pangangaral. Sapagkat ang binigyan ay mayroong hahanapin sa kanya, ang binigyan ng marami, marami ang hahanapin sa kanya. Sa Apostol Pablo sa Book of Romans chapter 2 ay nagsabi, yung wala sa kautusan, hahatulan ng walang kautusan. Yung nasa ilalim ng kautusan, hahatulan ayon sa kautusan. So brother and sister, may dalawang resulta ang pangangaral ng Ebanghelyo. May tatanggap, mayroong tatanggi. Oh, how I wish na lahat ng makakarinig ng pangangaral tumanggap. Pero hindi ganun ang nangyayari. Mayroong tatanggap, mayroong hindi. Pero sa verse 16 ay pinakita na anong magiging resulta kung ang mga tao ay tatanggi, kung kanilang i-reject ang katotohanan ng Ebanghelyo ng kaligtasan, kung kanilang titanggihan ang biyaya ng Diyos na inaalok. Sabi pa ng sa mga ngaral, hahatulan ng Diyos ang mga makasalanan, hindi dahilan sila'y makasalanan. Haharap ang makasalanan sa paghatol dahil lang tinanggihan nila ang alok na kaligtasan sa pamagitan ng mga Panginoon. That's the reason hindi pwede makapagsabi ang tao sa araw ngayon, Panginoon, masama kasi ako, marumi ako, makasalanan ako, ganito. Sasabihin ko kayo, narinig ko ba yung isang mga ngaral na walang pinag-aralan? Na nangaral ng salita ng Diyos isang araw, narinig mo? Hindi mo binigyan ng pansin dahil mali-mali ang grammar at ikaw ay isang edukado, hindi mo pinahalagahan ang bagay niyo. Sasabihin niya, upo ka dito. Yun ay para sa kaligtasan. Sa verse 13. Pero hindi tayo tinalaga ng Diyos para sa kapahamakan, mga kapatid. Amen? Tinawag tayo tinalaga ng Diyos para magtamo ng kaligtasan at makabahagi ng kaluwalhatian ng ating Panginoon. Praise God. Thank God for that. Pero tingnan natin ang result ng mga sumasampalataya sa gospel. Narito ba ang mga mananampalataya sa salita ng Diyos? Narito ba ang mga nakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaharian ng Diyos? Now, tingnan natin ang verse 17. And these signs shall follow thee. And these signs will follow those who. And these signs shall follow those who believe. Narito ba ang mga mananampalataya? And these signs shall follow them. Now, brother, sister, ito yung verse 17 ay hindi tinutukoy ang mga preacher. Alam niyo ba kung sino ang tinutukoy ng verse 17? Kayo, ang bawat isa sa inyo na mga tumanggap ng Ebanghelyo. Kayo, ang bawat isa na sumampalataya, kayo ang tinutukoy ng verse na yan. Hindi yung mga ngaral na nakatayo sa pulpito. Amen. That's right. Amen? Hallelujah! Ano yung resulta ng tumanggap sa salita? Ang these signs will follow those who believe. Amen? In my name. Amen. In my name. Amen. Sa kaninong pangalan kayo sumasampalataya? Kaninong pangalan ang inyong tinanggap? Kaninong pangalan ang kinaroonan ng kapatawaran ng mga kasalanan? Kaninong pangalan ang kinaroonan ng kaligtasan? In my name. Amen. Amen. Brother, sister, hindi ministers ang inyong tinanggap. Hindi pangalan ng pastor, hindi pangalan ng obispo, hindi pangalan ng kardinal, hindi pangalan ng pope ang tinanggap. Ang tinanggap na mga mananampalataya ay pangalan ni Jesus Christ. And that's the authority na mayroon ang isang believer. In my name. Mga mahal na kapatid,
Sa tanghali ito, maraming Kristiyano, alam ang pangalan ni Jesus, pero kulang ng pananampalataya sa kanyang pangalan. We can call the name of Jesus. We can mention the name of Jesus. We can use the name of Jesus. Pero kulang tayo ng pananampalataya sa kanyang pangalan. Ito ay walang isa. The signs shall follow them that believe in my name. Now, brothers and sisters, if we really believe it, it will follow. You know, anong problema mga kapatid? Bakit hindi ito nararanasan ng mga Kristiyano? Kasi kapag may sakit, may problema, pakitawag si pastor. Kapag may kapitbahay, nalalapit. Di ba mga born again kayo, mga Kristiyano kayo, di ba naniniwala kayo, makapangyarihan ng Diyos nyo? Mayroon kaming may sakit dito, pwede ba ipag-pray mo? Sabi, anak na, tawagan mo si pastor. Hindi natin na-stir out. Sabi ng isang Marikan, Cyclops, ano ang kaibahan ng iglesia noon sa ngayon? Noon, sa kalagayan ito, makikita natin ang iglesia noon. Nangangaral ng Ebanghelyo ng Kaharian, nagtuturo patungkol sa mga salita ng Kaharian. Nagmamanifest ang deliverance, may healing, ang casting out of demons. Ngayon, sa ating panahon, mayroong preaching, teaching, mayroong tinatawag na word of encouragement. At ang modern ng terminology ng word of encouragement ay ano? Meron din eh. May term na yan. Alam pa sa isa ko yung term. May iba yung exhortation, pero mayroon pang mas angkop na salita ron. So, kung ating titingnan, napakalayo ng kalagayan ng iglesia naman sa iglesia ng mga iglesia ngayon sa mundo. Ang iglesia noon ay nasa pag-aalam ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang mga iglesia ngayon ay nangangailangan ng Espiritu Santo. Sa sasabihin ng friends. Now, it's about time, brothers and sisters, natin start off ang ating faith. Alam ko na mayroong karating na paghuling pagkilo sa pride. Pero yun ay for the changing of the body. But before that, tayo na mga nananampalataya ay mapupukaw muna ating pananampalataya sa divine healing. Signs and wonders. Of course, may mga patuturo tayo paano tayo dinirinig dito sa ating mga dalangin. Paano gumagaling ang mga may sakit. But please pay attention bago tayo matapos. Ang ating binabasa kapag ating intindihan ang verse 17, tingnan ninyo ulit. And these signs will follow those who believe. Alam niyo ba kung sino makakabeneficyo ng power nito? Hindi yung mga believer. Pero ang ating problema ngayon ay ito. Gusto natin tayo ang makaranas at mag-enjoy. Gusto natin tayo sa ating sarili. Ang problema, hindi lumalabas mula sa atin.
Pero kung ating titingnan ang verse 17, mga kapatid, and these signs will follow those who believe. In my name, they will cast out. So, kanina ninyo ikakas out ng demon? Sa mga believer? Right. May mga believer pa rito na gusto nilang maranasan ikas out ng demons. Pahayag ba kayo? Of course, hindi ibig sabihin na mga believer ay hindi ma-under ng influence ng demons. Pero, ang tinutukoy rito, casting out demons, ay yung may mga demonic position. Pagka sinabing position of demons, kontrolado sila ng demons. Pero kapag ang mga Kristiyano ay naging pabaya, bagamat sila ay may Espiritu Santo, pwede silang ma-influensyahan ng mga espiritu ng karamdaman, ng mga kalumbayan, kalungkutan, mga problema, takot. Hindi sila possessed ng demons, pero they are under attack and influence of demon, but sometimes it needs to be cast out. Pero ang gusto ko ipakita sa inyo mga kapatid, the signs are followed there, those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak with new tongues. Itong speak of new tongues, hindi yung unbeliever. Ikaw, na mananampalataya. They will speak with new tongues. Kaya huwag kayo magtaka kung may mga mananampalataya magsalita ng wika. It's a promise. It's the scriptures. It's a sign. Kasabi na yan. Pero pagka nag-cast out ng demons, ito'y makikita sa mga unbeliever higit sa lahat. Kung kahit mga kapatid, ang bagay nito na ating binabasa ay hindi lamang sa mga gawain o sada at sa mga pananambahan dapat makita. Alam niyo ba, the signs that follow them that believe, dapat ito ay nararanasan ng mga mananampalataya sa bawat araw ng buhay. Amen? Now, ito yung isang problema bago tayo matapos. Bakit hindi napupukaw ang puso ng mga mananampalataya sa bagay? Hindi dahilan sa hindi alam, hindi dahilan sa hindi nababasa, hindi dahilan sa hindi narinig. Pero bakit napapabayaan ito at hindi napapractice ng mga mananampalataya? Ito ang isang issue. Ang isang nakakapigil sa bagay niyan ay ito, wala akong. Kapag ang isang mananampalataya ay mag-isip sa kanya sarili at sabi niya, wala akong gift ng casting out demons. Wala akong gift ng healing. Kapag inisip mo ang iyong sarili na wala kang gift, gagawin mo ba? Pero gusto ko ipakita sa inyo mga kapatid ang verse 17. Basahin natin. And the signs will follow those who have gifts. Ganun ba ang nakasulat? And these signs will follow those who believe. And these signs will follow those who believe. Asan yung mga kamay ng mga believers sa araw? Amen? Hindi tinatanong kung may gift ka. Ang sabi ng kasulatan, kung mananampalataya ka. These signs I follow them that believe. Oh my, sapat na yan para ma-stir up ang isang puso na may pananampalataya. At masabi, Bernunoy, ibig ko ba sabihin yung sinasabi ng salita? Ako yun, kung ako'y sasampalataya? Yes, wala nang iba! Ikaw yung kapatid. Ikaw yun! Hindi ang preacher ang tinutukoy rito. Ikaw yun, kapatid ko, na sinasampalataya. Hindi hinahanap kung mayroon kang gift. Hinahanap kung ikaw ay naniniwala. Yung tinangkap ang sana. Nais ko kayo nilinan sa pagkakas. Purihin natin ang pangalan. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God! Hallelujah! Oo, hindi natin inaalis. Kapag ang Espiritu ng Diyos ay gumawa, kapag ang siya ay nanaog, there's another steering. At ang steering nito ay napakahalaga sa ating mga spirit being, sa ating pagkataong loob o highways, na once in a while ang Espiritu ng Diyos at kanyang presensya ay manaog at bukawin ang ating mga diwa, ang ating mga espiritu na nasa panghihinang panglulupay-ay.
Hallelujah. Once in a while, that's the reason may mga panahon tayo sa ating mga gawain at pagtitipon ng Espiritu ng Diyos ay nananaon. Oh, gaano natin ginugusto na tuwing gawain ay mangyari yun. Pero hindi nangyayari. Pero may mga panahon ng Espiritu ng Diyos ay gumagawa. Ano ang purpose nito? Para pukawin ang ating mga espiritu. Para impart ang buhay. Para ipangon tayo na tayo'y mga anak ng Diyos. Hindi tayo taga-sanglibutan. Mga anak tayo ng kaharian. Hallelujah! Mga anak tayo ng kaliwanagan at hindi ng kadiliman. Tayo hindi mga anak ng kaaway. Tayo mga anak ng Diyos na kataas-taasan. Yun yung purpose ng pagdating at pagkilos ng Espiritu ng Panginoon para magkamit tayo. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. We praise your name. We praise your holy name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. You are worthy to be praised. Lord Jesus, we exalt your name today. We exalt your name. You are worthy, O Lord, to be praised. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mga anak ng Diyos, huwag ninyong hayaan na inyong mga espiritu ay nasa kababaan o nasa mababang kalagayan, nasa kalugmukan, nasa kawalan ng init, nasa kawalan ng kalakasan. Ito ang panahon na ating ibangon, pukawin ang ating mga pagkataong loob kapag nadama natin ang presensya ng Panginoon at Kanyang Espiritu. Pagpatiangon tayo sa Kanyang pagkilos at paggawa. Hallelujah! Ibigay natin ang lahat sa Kanya. Hallelujah! Huwag nating pabayaan ang ating mga pananampalataya. Hallelujah! Glory to the name of Jesus. Hallelujah! May mga pagkilos ang Espiritu ng Panginoon sa ating mga panahon. May pagpapahaya. Pero mayroon tayong participation, mayroon tayong part na magagawa. Gawin natin yung ating mga part para mapukaw ang ating pananampalataya. Hallelujah! At ito'y mapag-init at mapalakas sa muling mga araw na ito. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Lord. Lord. Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. We praise your holy name. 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 Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. We praise your holy name. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. We praise your holy name. Ating purihin ang pangalan mo ngayon sa inawang sandali. Ating taas ang ating mga kamay sa pangalan mo. O, purihin ka. Aming dakilang Ama na ikapagihin sa lahat. Na nagsugod ng iyong anak para sa aming katubusan. Para kami may balik sa iyong kaluwalhatian, sa iyong kaharian. Oo, ngayon kami mga anak ng kaharian.
trabaho sa kanilang mga opisina, upang salitain ang iyong mga salita sa kanilang ka-office mate, upang kanilang salitain ang katotohanan sa kanilang mga manager, at kahit pa sa mga may-ari ng kanilang kumpanyang kinaroroonan. Bigyan mo sila ng tapang, Lord. Ibuhos mo ang ganitong anointing sa iyong mga anak na lalaki at babae. Lord, kilusin mo, hallelujah, ang bawat isa sa uling mga araw nito. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, we give you praise. We give you praise, Lord Jesus. We give you praise. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, ating awitin yung awit na nagsasabing higher ground. Oh, glory to God. Hindi man nananatiling desire and desire. Hallelujah, nandito tayo sa panahon ng ating mga desire ay magiging reality in our Christian experience. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Brother, sister, hindi ito panahon na inyong mga desire ay mananatiling desire. Ito yung panahon para inyong mga hinanasa ang kinauuhawan, inyong maranasan, inyong makita ng inyong mga mata mismo. Hallelujah! Glory to God! Hallelujah! Huwag na kayong magantay pa ng bukas na darating na matagal na mga araw. Ang mananampalataya ay ngayon. Hallelujah! Glory to the name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! At kung nararanasan ng iba, yung creative power, yung mga missing parts ay nare-restored. Brother, sister, hallelujah! Hindi liko ang ating Diyos. Amen. Sa awit na nagsasabi ang kanyang ginawa sa iba, gagawin niya rin sa iyo. Purihin ang banal na pangalan ng Panginoon. Hallelujah. Ito ay para sa mga sumasampalataya. Let's sing it with all our heart and my God. Bago natin i-dismiss ang gawain sa isang pananalan.
dakilan naming Diyos, kami magpapasalamat sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay. Ikaw ang Panginoon na patuloy sa araw nito ay bumubukaw sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya ng mga salita namin napakinggan, Panginoon, at kagaya na yung ginawa sa aklat ng Juan na aming nabasa, merong isang panahon ng pag-steer, Lord, ng tubig, Panginoon. Meron isang panahon na dumarating, hallelujah, na ang tubig ay ginagalaw upang ang kapangyarihan ay ma-activate, Lord. At sino man na makakalusong ay gagaling sa anumang karamdaman na meron sila. Panginoon, dumarating ang panahon at ang season ay dumating na rin naman upang pukawin ang iyong mga anak, Panginoon, at upang sila ay dalhin sa isang kalalagayan. O Lord, maraming salamat sapagkat ang panahon ito ay ikaw ang nagtakda para sa bawat isa namin. At sinasampalatayan na namin ng panahon ay dumating na, Panginoon, na iyong magpupukaw sa iyong mga anak, na iyong pagbibigay muli ng kalakasan, Panginoon, at ang panunumbalik, Lord God, ng lahat ng mga bagay na nais mo para sa iyong iglesia, ay dumating na ang panahon, Panginoon, sa huling mga araw nito. Kaya ito'y aming sinasampalatayan. Lord, we believe your word. Sinasampalatayan na namin ang iyong mga salita na iyong pinatid sa araw nito, Panginoon. At amin ito'y tinatanggap. At ang bawat tumatanggap nito ay makakaranas ng kaparehong bagay na iyong nais na maranasan ng iyong mga anak mo, Lord. Maraming salamat sa oras na ito. Aming kang pinapasalamatan, Panginoon. Bayan mo sa aming pagtatapos ng maliit na gawain ito, Panginoon, ay hindi lamang dito magtatapos sa lahat ng mga bagay, kundi ang patuloy na iyong paggawa, Panginoon, sa mula sa aming pag-aalis, Panginoon, ng bahay panambahan hanggang sa mga panahong darating pa, at ang kagaya ng iyong ginawa, Panginoon, sa aklat ng mga gawa, Kabanatang 4, kung paano sila nanalangin at sila'y humingi ng kalakasan, at ikaw ay nagbigay ng kalakasan, dinagyan mo sila ng kapangyarihan upang magpatotoo na ikaw ay nabubuhay at ikaw ay nagbangon sa mga patay, Panginoon, at may mga santanda at kababalaghan na sumunod sa kanilang mga pangaral at sa kanilang pagpapatotoo. Gayon ang iyong gawin sa huling araw nito, Panginoon, at siyang aming inaasahan sapagkat ikaw ang siyang nagtakda ng panahon ito. Aming kang pinapasalamatan, Panginoon, at ikaw ang Diyos na mapapurihan at mapasalamatan. Ang iyong lingkod na patuloy na iyong ginamit, Panginoon, ay bayong biyaya ang iyong buhos ng ipagkaloob sa iyong lingkod, Panginoon. At sa bawat mananampalataya na kung saan ang iyong mga salita ay pinahayag at pinangaral, Panginoon, mangyari ang lahat ng mga bagay na sinasabi ng iyong mga salita. Sumunod ang tagdad, sumunod ang kababalaghan, sumunod ang lahat ng mga bagay na nangyasabi sa iyong mga anak, Panginoon. At sa bawat isang mananampalataya, at bayaan mo mga hindi mananampalataya ay makabinipisyo ng pagpapala ng isang kalangitan at papatunayan na ikaw ay nagbangon sa mga patay, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord. Pinapasalamatan ka namin at ang maliit na gawain ito ay aming tinataas sa iyo at pinapasalamatan ka sa iyong mga salita. At sa aming pagwawakas, Panginoon, ay bayaan mo ingatan ng bawat isa na uwi sa kanilang mga tahanan na may mga pusong nag-aalab at mayroong kalakasan. At mamayang hapon, Lord, ang pagpapala mo sa ministers meeting na isasagawa. At bayaan mo ikaw ay patuloy na magpala sa mga magagawa na may bayong biyaya at kalakasan na yung pagkakalob sa bawat isa. Sa iyo ang karangalan, papuri, pasalamat kay Kristo Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Ang ganang pinag